patut kita ni pamin makabata ni karwa. Makabata ni karwa sila Islam. Amo na rin ittikhadul wasaid bainal abdi wa rabbih. Qala rahimahullah fi kitabih an-nafiq ats-tsani man ja'ala bainahu wa bain rabbih wasaid yad'uhum wa yas'aluhum asy-syafa'ah wa yatawakkalu 'alaihim kafara ijma'an. Ini karwa. Mula ini karwa ini semua siya papagsa ko to. Amara kuman akhas minalawan. Ini karwa mo na yun. Himinang kita suluhan. Haon tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Yari lang to. Yan na siya matukang pagkubol niya po mo. Ya po mami malumay na miyatay. Atau ang bakura. Usin taon na ng taon maramang taong nuno na yan. Pagkubos, mangindua ka po Allah subhanahu wa ta'ala. Mga yung pagkubol, mamiyamatay. At ini magsirig yung kaupuan. Ilabay tapay doa at pa taon niya matay. Ang pamakaharap ng Allah Ta'ala, yung pagyan mo. Ya kau ako atawa kay manghol, atawa guro, pauliayin sakit ko ini. Atawa yung sakit si mga po ini. Atawa lakon mo siya. Pangayo ang Allah Ta'ala. Pagkain ikaw ng marayaw, sabihin na sa siya pagpagpagag sa kamatay. Ini ka mag-ibadat, pangayaw ang Allah Ta'ala. Yung mga po ini, mga sila ko yan. Niya tumanjak. Syirik kasi. Indo ay ibadat. Di kita mencari mengayo pakukul, patampat, pakabulburan. Dahil ta sila mengayo ng Allah Ta'ala. Nawirap nagkakan diwan si mga Kristiyan. Mga Kristiyan, hinang nila inag-iisa. Hinang nila suluhan. Mangindua sila magtuna umarap ng nag-iisa. Di sila umarap ng Allah Ta'ala. Naya to sila. Wirap nagkakan. Yuan sila na kayo. Pagsadan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dira kita mencari magpapakubul niya sa kaayaman kasi ya Nabi Muhammad pangayo ko Allah Ta'ala pangmay paulo niya anak ko ini atau yung sakit ko ini dira mencari minsan pa malaikat Jibril lalang yun sa wala kong kapag sareho na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareho na malaikat kunin Jibril alaihi salam sa dira kita ni mencari humapitkan nila bang kita ni mangidua ko Allah Ta'ala supaya kita diberi Allah subhanahu wa ta'ala makabatan itu sinara Islam makasusah awal dengan mga nagkukulay na ngaji Jari nila. Sirin niya ito sa mata-mata sirin sa kutok Allah subhanahu wa ta'ala. Dari yang teman jari pangaduran di mga kanto ng jari isin perkara.